everyone, and hello sa mga kabibs natin dyan. Welcome back to my YouTube channel. At ngayong video mga kabibs, share ko naman sa inyo ang mag-unboxing natin na Tab S7. Ayan mga kabibs, share ko sa inyo ang pag-unboxing natin. But before that, gusto ko lang i-share sa inyo na the part of the Samsung. Kaya naman gustong-gusto ko ang brand ng Samsung sa pag-edit ko dahil sa ito yung klaseng Android na napakaganda at madali siyang gamitin. And kayang-kaya natin na mag-download ng kahit na ano at marami siyang free, di ba? Alam natin yan, basta Android. And then, isa na rin to na experience ko kasi meron tayong Note 8. Yun po ang ginagamit ko sa pag-edit ko ng thumbnail. Kung napapansin nyo yung thumbnail natin sa Emlyn Yu channel. So, yan po. Note 8 po yung ginagamit ko. And then, finally. Hindi naman sa pinapangarap, but finally. Diba? Na sana, sabi ko, magkaroon tayo ng Tab S7, which is kahit anong tab naman, but ito yung pinagpalat sa atin. Pinagpala tayo dito sa Tab S7. So, I'm going to share it with you mga kabibs. Start na natin. I'm so excited. Feel the attraction. Can you feel it between us? This energy's inside us like electricity. Feel the
Oh my God, mga kabebs! Amazing! Ang ganda, diba? Ayan, napaka-solid ng itsura niya. Then, the side also, very nice. Napakaganda. And of course, ng shape. Kung napapansin nyo. So, maganda. And of course, yung pen, magnet na siya. Kasi, last time, hindi siya magnet actually. Pero, this one is, pwede na rin. Even though on the side, it can be. But, yes, like that. Let's check here. Here. Yes, here. Can be here. Nice. And let's check here also. Wala. Oh, here also. So, side by side niya is magnet siya. And of course, ang talagang lagayan niya, it seems na dito talaga siya. Diba? May pang-edit na tayo mga kabebs. I know this it will be great and gaganda na lalo ang ating pag-edit because last time I'm just using a phone which is that phone is only Note 8 pala. Note 8 and then this one kahit pa paano meron na tayong Tab S7. Yun lang mga kabebs, no? Thank you for watching at sana nag-enjoy kayo habang pinapanood tong pag-unboxing natin ng ating Samsung Tab 7. And of course, i-update ko kayo kung ano or paano ang performance nitong Tab S7 sa atin.